Sinalubong ng mga estudyante sa Nage Airport ang pagdating ng Yamaguchi Prefectural Assembly mula Japan sa Pili, Camarines Sur noong Martes, Nobyembre 15. Nababantayan ng kapulisan sa harap ng Tourism Office sa Capitol Complex, sumabay ang grupo sa seremonya ng lupang hinirang kasama si Governor Luigi Villapuerte. Ilang konsihal at 1st District Congressman Hori Horibata na isa ring half Japanese. Layunin ng YPA na maisulong ang pag-aaral ng wikang Hapon na Nihongo. Kaya mula Pili, dumiretso sila sa Southeast Asian Institute of Computer Technology sa Naga City. Dahil isa ito sa mga paaralan na TESDA accredited sa pagtuturo ng nasabing wika. そして、先ほどちょっと、休憩をさせていただいて、ここの、From Governor Luigi and sa akin, we recommended this Japanese school to visit in Camarines Sur, and as soon as they enter, madaming entertainment, and from the director, the organization is amazing, and thank you so much, and we are very proud to be here in Camarines Sur, and especially your school. ですね、スピーチはもう初めてなんですけれども、やってみて頑張ります。So, nag-try po ako na maghanap ng iba't ibang Japanese school. Tapos, salamat po dun sa program na to, yung JLCC. Tapos, kinuha ko yung opportunity na matuto ng Japanese po. There's so many kids, kabataan, na mahilig po sa Japanese culture. So ngayon po, nag-aaral po sila. In the future, yung dream po nila ay magtrabaho dun sa Japan. So sa tingin ko po, kung nag-aaral po sila ng Japanese and nag-earn po sila N4 or above, they have the opportunity to study, not only study but to work in Japan. Napag-usapan naman ang potensyal ng Camarines Sur sa iba't ibang larangan. And talk with Governor Luigi and want to see the potential of a future potential of Camarines Sur and Yamaguchi Prefecture. Pinuntahan nila ang cacao plantation sa bayan ng Calabanga at natikman ang locally made na chocolate. Binisita rin ang itinatayong Coconut Processing Center sa San Jose Pili, Camarines Sur. Sa pakikipagtulungan ng YPA, umaasang madadagdagan ang mga oportunidad at pag-unlad sa Camarines Sur. Marge Serico, CSN.